Pabula, ang sutil na palaka mula sa The Green Frog. Isang pabulang Koreano, sali ni Teresita F. Laksima. Noong unang panahon, may isang berdeng palaka na naninirahan sa isang lawa kasama ang inang palaka na isang biyuda. May pagkasutil ang berdeng palaka. Hindi niya sinusunod ang mga pangaral ng ina. Kapag may sinabi ang inang palaka, kabaligtaran ang ginagawa ng berdeng palaka. Kapag sinabi ng ina na sa bundok siya maglaro, sa sapa naman siya maglalaro. Kapag sinabi ng ina na umakyat, bababa naman siya. Kapag sinabi ng ina na sa kanan, sa kaliwa siya pupunta. Lubhang nababahala ang inang palaka sa pagiging sutil ng berdeng palaka. Lagi na lamang kahihiyan ang ibinibigay ng berdeng palaka sa ina. Bakit hindi siya tumulad sa ibang batang palaka na magalang at masunurin? Himutok ng inang palaka. Ano na ang mangyayari sa kanya kapag ako'y nawala na? Matanda na ako at anumang oras ay maaari akong mamatay. Kailangan gumawa ako ng paraan upang maputol na ang pagiging sutil niya. Sunod-sunod na nausal ng ina sa sarili. Hanggang sa dumating ang panahon na naramdaman ng inang palaka na siya'y mamamatay na. Tinawag niya sa kanyang tabi ang berdeng palaka at kinausap ito ng masinsinan. Ibig ng inang palaka na mailibing siya ng maayos sa bundok. At dahil sa alam niya ang ugali ng berdeng palaka, nakabaligtaran ng bilin ang gagawin nito. Pinili ng inang palaka ang mga salitang gagamitin niya sa pagkausap dito. Hindi niya sinabi sa berdeng palaka ang totoong nais niyang mangyari. Sa halip, iniba niya ang bilin sa berdeng palaka. Kapag namatay na ako, ilibing mo ako sa sapa. Huwag mo akong ililibing sa bundok. Sunod-sunod na bilin ng ina sa berdeng palaka. Pagkaraan ng 4 na araw, namatay ang inang palaka. Ganoon na lamang ang pagsisisi ng berdeng palaka. Alam niya na siya ang dahilan ng maagang kamatayan ng ina. Patawad, ina. Patawad. Dahil sa pagiging suwail ko, lagi ka na lamang nagdaramdam sa akin, kaya ka nagkasakit na maagang namatay. Paninisi ng berdeng palaka sa sarili. Susundin ko, ina, ang bilin mo sa akin na ilibing ka sa pangpang ng ilog. Wika ng berdeng palaka. At kahit alam ng berdeng palaka na ang hindi tama na ilibing sa pangpang ng ilog ang ina, dahil sa mabilis at malakas na ang alon, makamaanod ang libingan ng ina. At dahil sa ito ang bilin, inilibing niya sa pangpang ng namatay na ina. Kapag malakas ang ulan, binabantayan niya ang libingan ng ina. Nagdarasal siya ng taimtim na naway huwag lumaki ang alon. Baka matangay nito ang libingan ng ina. Subalit tulad ng dapat asahan, dumating ang ulang habagat at tumaas at lumaki ang alon. Naadon ang libingan ng inang palaka. Ganon na lamang ang hagulgol ng berdeng palaka. Naupo ito sa ilalim ng malakas na ulan at doon nagpatuloy na walang humpay sa pag-iyak dahil sa nangyari sa libingan ng ina. Wakas.